Good morning mga amigo. Muni atong project karon. Yan, may tama tong buong side na to. Re-repair natin tong left side frame. Kasi ito na may tama to dito lahat. Papalitan natin tong front axle tsaka itong gitna na axle. Yan, sira lahat yan. So bago kayo mag-start magtanggal ng mga damaged parts, kailangan i-secure nyo muna ang frame. Maglalagay kayo ng frame stand kagaya nito para safety, kasi ang buhay natin iisa lang. Maliban doon sa frame stand, mayroon pang landing legs ng trailer, tsaka mayroon pa tayong nilagay na hydraulic ram dito sa harap para safe na safe. So yan ang project natin ngayon mga amigo.